Welcome class, dito sa ating first lecture sa ating module 1. Introduction to survey. So, tingnan natin yung definition ng survey. It's the art and science of taking field measurements on or near the surface of the earth. So these field measurements include horizontal and slope distances, vertical distances, and horizontal and vertical angles. So lahat yan ay may measure natin sa field. However, hindi natin alam kung makakapag-field tayo ngayong semester. Para mag-measure tayo ng horizontal and slope distances as well as vertical distances and angles. So, it is the technique of establishing points by predetermined angular and linear measurements. So, sa construction, applicable ito. Kasi merong mga established points. For example, yung pagdadaanan ng kalsada, established na yun. You just need to determine them in the field. So, kailangan din ng surveying doon. So, surveyors use various tools to do their job successfully and accurately. Katulad ng total stations. Itong total stations yung gagamitin sana natin. GPS receivers. Okay. Prisms, 3D scanners, radio communicators, digital levels, dumpy level, and surveying software. At marami pang ibang pwede natin gamitin sa ating panahon. So these are the primary types of surveying. Meron lang namang dalawa. The plane surveying, which is para lang sa mga maliliit na area. Ito ay ginagamit. For example, nito ay yung survey ng mga lot boundaries. Okay. Plane surveying ang ine-employ natin. So, nine-neglect natin yung spheroidal shape ng Earth. Okay. So, take note na napag-aralan nyo mula pa ng elementary that the Earth is a spheroid. Okay. Spheroidal in shape. But we neglect that in plane surveying. However, in geodetic survey, katulad ng paggawa natin ng mapa, mapa ng ating bansang Pilipinas, ginagamitan natin yan ng geodetic survey. Kailangan consider natin yung spheroidal shape of the earth. At itong geodetic survey ay talagang ginagamit sa mga malalawak na katulad ng isang bansa o yung mapa ng buong mundo. Okay? So, these are also the secondary classifications of surveying based on the nature of survey. So, meron tayong topographic surveys. Ito ang survey para ini-execute ito para makita natin yung shape ng ground. Okay? Yung shape ng ground, maipakita natin yung hills, yung valleys, and so on and so forth. Yung topography ng lupa. Okay? So, ginagamit ang topographic survey. So, usually, ang ini-employ dyan na leveling technique ay ang surveying technique ay ang leveling. Okay? Para sa elevation ng bawat points. Another one is hydrographic survey. So, ang hydrographic survey naman, ito ay survey para makita natin yung shorelines. For example, para ma-establish yung mga shorelines, para mailagay sa map, yung hangganan ng mga baybayin, para ma-compute yung area, yung area ng mga bodies of water
or para ma-compute yung volume ng tubig sa mga reservoirs, sa rivers, dams, and so on and so forth. Ginagamit natin ang hydrographic survey. Astronomical survey naman para sa mga sa astronomy naman ito applicable. Maybe not in our course. Okay? So another one is route survey. Okay? So itong route survey, ginagamit yan para ma-determine yung dadaanan ng pipelines, dadaanan ng transmission lines, katulad ng dinadaanan ng mga transmission line ng kuryente papunta dito sa ating mga kabayanan. Ayan, at saka yung dadaanan ng railways, okay? Rilis ng tren at saka kalsada. Ginagamit ang route surveys para doon. Okay? Ang area survey naman ay area. Ibig sabihin, nasa airplane ka, you are taking survey field measurements from an airplane. Okay? So, reconnaissance survey. Ito ay preliminary survey na ginagawa using mga simple surveying equipment. Simple lang muna para lang ma-determine. For example, sa route survey, para ma-determine. Kasi gagawa ka ng hindi lang isa, kundi more than one na alternate route. Okay, so kailangan mabilis yan para makita kung saan ang pinaka magandang daanan ng kalsada o pinakamagandang daanan ng transmission lines, saan ang pinakamura. Okay, so kailangan mabilis yan. So, simple lang muna yung gagamitin dito sa reconnaissance survey. Simple surveying instruments. And this cadastral surveying, kapag nagpa-survey kayo ng lote ninyo, ito yung tinatawag na cadastral surveying. Lot boundaries ang tinutukoy natin dito. So, yan yung mga ginagawa ng mga geodetic engineers. So, construction surveys naman, yung mga pagpapatayuan natin ng buildings, for example, yan yung construction survey. Ayan. For example, i-establish yung tinatawag na line and grades. Okay? So, yung line and grade na sinasabi, yung mga elevations na kailangan sundin, yung mga iba pang kailangan i-stake out sa pag-uumpisa ng construction project. Next, secondary type of surveying based on surveying instrument use. So, chain surveying. Ito, hindi na natin ginagawa to kasi nasa high-tech na tayo. Ang chain surveying kasi ay, ang gamit dito ay chain talaga, kadena. Kadena, in-standardized na kadena, kinamit nung mga unang panahon para ma-measure ang mga distances. Okay? So, bilangan nila kung ilang chain yung nandun. Ilang link ng chain. So, ayan ang chain surveying. Pero hindi na natin ginagawa dito ngayon. Kahit sa laboratories natin, hindi na natin ginagawa ang chain surveying. Because it is very, very obsolete. Another one is compass surveying. So, gamit ang compass. So, hindi yung compass na ginagamit sa pag-measure ng pag-drawing ng circle, kundi yung compass na pag-determine ng direction. Okay? So, yun ang ginagamit sa compass surveying. Yung plane table surveying is also another obsolete surveying. Gamit ang projection from a table. Ipo-project yung mga lines para makita yung hangganan ng mga boundaries ng lote, for example. This is more on projections lang ito, yung plane table survey. Again, nagturo ako ng surveying, hindi ko pinapagawa itong plane table survey. Okay?
sa itang itong theodolite surveying naman ay gamit ang isang theodolite. Okay? So, ang theodolite ay nakakapag-measure ng angular measurements. Okay, vertical and horizontal angles, pero wala itong naka-attach na pang-distance measurement. However, merong bagong latest na surveying instrument na from na derived sa theodolites, okay? Nadagdag yung distance measurement capability. So pwedeng pag makapag-measure siya ng angles, pwedeng makapag-measure siya ng distances. So hindi ka nagagamit ng ang theodolite kasi kapag gumamit ka ng instrumento, yung theodolite, kailangan mo pa rin ng tape para i-measure yung distance kasi angle yung na may measure na. Pero using the latest total station, ang pangalan yung latest na instrument, total station, ay hindi mo na kailangan ng tape dahil mame-measure na kaagad yung distance. Okay? So yan yung theodolite survey yung tinatawag. Another one is tachymetric or tachymetric survey. Ito naman ay gamit ang transit. Again, yung transit is more obsolete na gamit na yun. Okay? Medyo mano-mano lahat. So yun yung mga gamit, telescope or transit, para ma-measure ang distances. Okay? Ma-measure ang distances. Tachymetric ang tawag doon. So manual na kukumputin mo, hindi katulad ng theodolite or ng total station na pindutin mo lang doon, ma-measure na niya. Okay? Or mababasa mo na doon yung mga angles. Ang tachymetric ay magkukumpute ka pa. Okay? So, another one is photographic surveying. Ito ay gamit naman ang isang specialized camera. Okay? Taking photographs from the air or from the ground and then analyzing it. So, yun yung photographic surveying. So, ito yung mga fundamental surveying techniques. Okay? Ang triangulation or trilateration. So, in this technique, numerous triangles are interconnected and overlap to measure angles from a surveying station. So, napakaraming triangles yan. Kaya nga triangulation dahil napakaraming triangles. Bakit triangles ang ginagamit? Dahil alam natin na ang triangles, three sides yan, three angles. Meron tayong mga formula, sine, cosine formula, di ba? Sine law, cosine law, na pwedeng makompute natin yung sides. Kung alam natin yung angles, makakompute natin yung sides. Kung alam natin yung sides, makakompute natin yung angles. Okay, so ito isang technique para hindi lahat ay i-measure. Okay, or, di ba? Para makagamit natin yung sine law, isang angle, dalawang side, makocompute muna yung ibang angles and sides. Kaya maganda itong gamitin, trilateration. Ito yung ginamit na technique para ma-establish yung mga control points dito sa ating bansa. Kaya yung mga control points na tinatawag na ganyan, doon nagbabasa yung mga surveyors natin kung doon yung mga reference point ng ating mga surveyors kung nagsusurvey sila ng mga lote, mga boundaries, and so on and so forth. Okay? So, another one is traverse. So, in this technique, multiple lines of pre-measured lengths are interconnected to measure angles and distances. Ito naman, ginagamit kadalasan sa pag survey ng kalsada, ruta ng kalsada. Okay? So, linya-linya lang muna. Okay? So, ito yung traverse. Merong dalawang klase ng traverse. Yung open traverse sa kalsada. Yun.
or close traverse. Okay. So, papag-aralan natin yan later on. Another one is leveling. Ito yung ginagamit sa topographic survey. Leveling. Or sa profiling sa mga kalsada natin. Makikita natin yung mga hills, for example. May drawing natin yung profile ng lupa, yung terrain. Kung mag survey tayo gamit ang leveling technique. Okay? So, ito naman, ginagamitan natin ng level. Okay? Pwede rin gamitan ito ng total station. Sabi natin. So, yan yung mga fundamental leveling techniques. Okay, ito yung mga surveying instruments naman natin. So, nasa ano yung mga pictures natin sa ating module. So, level and rad. So, ito yung level. Ito yung ginagamit sa leveling. Kasama niya itong rad. Okay? So, may telescope ka. May transit. Tapos, sisilipin mo dun sa rad kung ano yung height. Okay? So, ganun yung gamit nitong level and rad. Tapos, steel tapes. Hindi lang po steel tapes ang available. Meron din fiberglass tape. Okay? And usually, yan yung available ngayon. So, mga tape yan. Para din ginagamit ng karpintero na metros na tinatawag natin. Steel tapes yan. Pang-measure yan ng distances. Okay? And geodolites. Geodolites. Ano ito? Nalaos na itong geodolite. Kasi angle lang ang kaya niyang i-measure. Pero itong total station, ito na yung bago ngayon. Total station. Measure niya ang angle and distances. Another one is satellite positioning receiver. Katulad ng GPS. Meron tayong GPS na tinatawag. Sa mga nakakabit na GPS sa ating mga cellphones, madidetermine niya yung ating location. Ganun din sa mga sasakyan, may nakakabit na GPS. Mga ganyan yan. Ganun din sa surveying. Okay? Meron tayong gamit na ganyan. Merong pinaka-latest ngayon, yung RTK or yung real-time kinematics. Okay? So, ang mga satellite positioning receiver na ito ay nagre-receive siya lang ng signal from satellites roaming our planet. Okay? So, may mga industrialized countries ang nagpalipad ng kanilang mga satellites katulad ng Amerika, katulad ng Russia, China. Okay? Marami na silang satellite diyan sa kalawakan na umiikot sa ating mundo. Okay? Kaya 'yun yung mga satellite ang pinanggagalingan ng mga signals ng mga satellite positioning receivers katulad ng RTK para ma-determine yung accurate position or point. Okay? So, napakaganda rin yan. So, itong field notebook, kailangan natin pag-aralan ito. Dahil importante na ma-document natin yung surveying process. Okay? So, paano kung ikaw yung nag-survey tapos pagkatapos namatay ka na? Kailangan mo ng napaka-comprehensibong field notebook para yung mga susunod na magsusurvey ay merong reference. Okay? Katulad na lang sa kalsada. Sayang yung pagod kapag nag-survey ka tapos nakalimutan mo yung information. So, kailangan ng isang field notebook na maganda. Okay? So, should be of good quality rag paper with stiff board or leather. Bakit? Nakatayo kang nagsusulat kaya may stiff board yan. Or leather cover made to withstand hard usage and of pocket size. Usually pocket size. Pero sa mga
ibang surveys na masyadong marami kang susulat, yung packet size ay kulang yan. Kailangan mas malaking size. So, ano yung mga ilalagay natin sa field notebook? Ito, mag-i-sketch tayo sa field notebook. Okay? I-sketch natin yung actual na condition ng ating sinurvey. Okay? Para magkaroon tayo ng idea. Magkaroon ng idea yung nagbabasa ng notes. Okay? Na ganito yung ginawa nila sa site. Tabulations. I-tabulate natin. Mas maganda kasing basahin yung nakatabulate na mga measurements. Another one is explanatory note. Kailangan mo din maglagay ng konting explanation kung ano yung mga, for example, dito sa point na ito ay merong dito sa station na ito ng survey ay merong landslide. Kailangan mo i-take note doon. Okay? So, may mga explanatory notes tayo. Computation. Okay? Kailangan mag-compute din tayo. Hindi lahat ay kinakaya ng instruments. Paano kung transit lang or telescope yung gamit mo? Kailangan ng mga computations. And clear dapat yung computation. And or combination of the above. Yung mga type notes na ilalagay natin. So, ito yung mga information needed sa mga field notebooks. Kailangan yung title of fieldwork or name of the project. For example, nagsusurvey ka para sa isang kalsada, road project. Okay? So, for example, ang title niya ay road upgrading along Nueva Vizcaya Benguet National Road. Ganon yung ilalagay natin na name of project. So on and so forth. Time of the day and the date. Okay? So, napaka-importante din yung time and date. The weather condition. Ano ba? Yung weather condition. Maaraw ba? Sunny day? And minsan nilalagay din yung temperature. Okay? Sa araw na yon. Name of group members and their designations. Sino yung mga kasama sa grupo? Anong trabaho nila dun sa surveying, sa field survey? Okay? Sila ba yung taga-kuha ng tubig? Sila yung taga-hawak ng rod? Sila yung instrument man? Okay? And then, the list of equipment. Okay. Para at least magkakaroon ng idea yung magbabasa ng field notes na ito yung equipment na ginamit nila. Okay? So, dahil medyo tedious yung field survey, ay merong hindi lang iisa ang nagsusurvey, hindi isang tao. So, may survey party na tinatawag. So, may chief of party, siyempre may leader dapat. Assistant chief of party, may instrument man, tagahawak ng instrumento. May technician. Yeah. Siya yung may alam sa instrumento kung paano i-repair kung mayroong may taga-compute. Meron tayong taga-compute. May taga-record din. Okay? Importante para mabilis ang trabaho. So, kapag kailangan ng tape, meron tayong head tape man. Okay, take note na ang tape ay merong dalawang dulo. So, merong mauuna at merong rear tape man or yung mahuhuli. Okay, hindi naman pwedeng mag-isa kang mag-measure. Okay? Hindi lang naman metros yan ang gagamitin natin. Mahaba yan. 50 meters. Okay? Tapos, flagman. Ito yung hahawak ng flag. Okay? Kung may sisilipin yung instrument man, sabihin niya punta ka doon para silipin natin. Kung walang obstruction, then you need to, ito yung flagman. Okay? Another one is pacer. Okay? So, yung pacer na ito, ito yung gumagawa ng nag-estimate ng distances. Okay? Magaling ito sa pag-estimate ng distances. Okay? Kaya niyang i-approximate kung ilang distansya yung sa pamamagitan lang ng paglalakad. Okay? Lalakarin niya yung distansya and then sasabihin niya kung ilang metro ang distansya. So, doon siya magaling. Another one is axeman or lineman.
Kaysa field survey, hindi maiiwasan na may kahoy na mag-obstruct, okay? May bahay, okay? Sa itong trabaho ng axeman or lineman, tatabasan niyo yung bahay or yung kahoy para magkaroon ng magkaroon tayo ng line of sight. Kailangan makita natin yung aidman. Yung aidman naman, kailangan lalo kapag malayo yung pupuntahan nating mag-survey, kailangan natin ng first aider. Okay? So, may mahulugan ng bato sa ulo, for example. May kinagat ng ahas, kailangan may first aider tayo. And the utility men. Ito yung mga all around na luluto ng pagkain, siyempre. Kailangan natin yung pagkain. Water boy. Tagabit-bit ng mga instrumento and so on and so forth. Yan yung kailangan natin sa survey party. Hindi yan party-party. So, let's talk about the errors in measurement. However, I will discuss this later on in detail. Error in measurement. So, error versus mistake. Okay? So, yung error po ay ito yung may discrepancy or may difference between the measured value and the true value. Okay? May true value tayong tinatawag. For example, yung i-measure nating line ay 200 meters pero ang lumabas sa ating measurement ay 199.5. Meron tayong error na 0.5 meters. So, bakit kaya? Kasi yan yung mga tinatawag nating error. So, wala pong perfect na measurement. Lalo na kung tao ang magme-measure kasi walang perfect na tao. At walang perfect na instrumento. Kaya kailangan nating tanggapin na may error talaga ang mga measurements na ginagawa natin. However, i-adjust naman natin yan. I-correct natin yung mga errors. Ito namang mistake ay talagang malaking pagkakamali naman talaga ito. So, kailangan, for example, yung 98 meters sana na measurement, ang nilista mo ay 89. Napakalaking mistake yan. Okay? So, kailangan ma-detect natin kung saan yung mistake para ma-eliminate natin yung mistake. If kailangan ulitin, uulitin natin yan. Okay? Ulitin natin i-measure para malaman. So itong mistake, hindi na natin ma-adjust ito. Kailangan i-correct talaga natin. Itong error, ito ang i-adjust natin. Okay? Kung minsan maliliit lang itong error, kaya kailangan natin i-adjust. May type of error naman tayo. May systematic errors. Itong systematic error ay paulit-ulit. For example, gumamit ka ng tape na medyo na-repair na tape, kaya medyo hindi sakto yung kanyang length. Pag ginamit mo yon paulit-ulit, ibig sabihin paulit-ulit lang yung error. Okay? So, yun yung mga systematic errors. Yung random error naman, ay random. Ibig sabihin, hindi yan paulit-ulit halos. Okay? Pero minsan, yung mga random errors na yan, nagka-cancel out sila kasi sa kabilang dulo, nag-error ka ng positive na error. Tapos sa kabilang dulo naman, nag-error ka ng negative, magka-cancel out yung mga yan. Okay? So, medyo wala tayong problema dito sa random error. Ito lang talagang mistake. Talaga. Pag mistake, kailangan nating eliminate yung mistake. So, about accuracy versus precision. So, anong pagkakaiba kung sinabing accurate yung survey tapos sinabing precise yung survey mo? So, meron tayong illustration dito. May shotgun, meron tayong rifle. Yung shotgun, kung makikita niyo yung bala ng shotgun kasi, pag lumabas yung mga pellets doon sa loob, ay wasak yung mag-i-spread yung mga pellets. Okay? So, kapag ikaw ay binaril ng shotgun, ay talagang baka mabutasan ka dahil mag-i-spread yung mga bullets niya.
Pero itong rifle ay iisa lang siya. Isa lang yung tamaan niya. Okay? So, makikita natin dito, ito yung bull's eye. Okay? So, sa gitna ng cross na ito, ito yung bull's eye na tatamaan. So, tingnan natin yung first na ito. Nakagitna naman lahat, kaso watak-watak naman. Okay? So, ito yung low precision. Okay? Low precision siya, pero high accuracy naman. Kumbaga, watak-watak yung mga bullet, yung pellet ng shotgun, pero tumama naman sa gitna ng katawan mo. Okay? So, bullseye pa rin yun. Yun ang ibig sabihin yun. High accuracy but low precision. So, dito naman sa kabilang banda, medyo low ang accuracy niya kasi lumihis siya sa may bull's eye. Okay? Low precision din siya kasi tingnan mo watak-watak yung mga ito. Okay? So, dito naman sa rifle, tingnan natin. Ito, high accuracy kasi dikit-dikit sila doon sa may gitna, sa bull's eye. Okay? High precision din kasi, yan nga, dikit-dikit sila. Hindi katulad dito na wasak sa taas. And dito naman, high precision nga siya kasi yung tinamaan mo paulit-ulit ay magkakalipit halos. Okay? Pero hindi mo naman tinamaan yung bullseye kaya low accuracy. Okay? So yan yung pagkakaiba ng accuracy versus precision. Okay? So, next. So, kailangan ang survey natin ay accurate na precise pa. So, that is the end.